Ngayon, ano, i-drop mo ang tubol. Nilugo tumata sa ano, sa fish boy. Yung malaki ay bakit mo. Natatakot ng tubol ng tubol. Oh, dumar sa treasure. Bulok dumar. Yung magaling dumar. Ito sa lang tulong pag sa tuya magiging ay tuwag sa tuya magiging sa yung katapat. Mag-ibig ka. Ako balik mo yun. Sana nasa lalbut kita. Sabi na, ano, So, wala dahil yung sa phone. Harap ka na, Bisay. Hindi ka naman binibigyan. Bisay! Really? Bisay! Nag-t-shirt ko na yan. Baka kanina. Parang black ka din. Nakatapos mo. Ako yun. Bakit yun sila? Yun. Kitang tulog. Pagkatapos na magkarawat. Saan? Baba. Pero dyan ako dito. Ano ka? Tandong ka sa kuya. Hindi, puro nasa lalabit kita. Ito, ito, ito. Yan, nakalagit ka, no? Kahit. Tapos five. Ano malagay ko sa When you know. Ilan, tumitigay. Ito ba? Ito na naman. One. Ito na. Short. Short. Oh. Kung ano, Royal Tiponix. 24, password. Ano, 7894. Isa. Magiging wala password. Ili, password. Wala. 7892. Kain. Royal Tipunex. Anong ano? Ano to? Kung ano, 24. Ang password, ano, 7894. Ano? 7894. Nagano ka nun, ko lang siya, bigat-bigat ako yung gay, tawa na sana. Look at. Ano na katira? Two, Stay ko lang. makapit ka ng awan. Ayan. Yan, di ka lang parang dyan. Yan. Ay, dahil nalagag ginanggat rin gano'n. Ano, pito? May sige. Dahil mas kano ba sa gangat mo daw? Wala nga na ako. Sige, ikaw ang gatlingan. Ay, Oh, tiga pas. tapos ko. Ay! Ay! Natawag na di matalo.
ka. Wala ka, ano man? Oy, sila. Raymond! Ay, sila. Hello? Hello? Teka, yung tama pa ano? Sana bakit naman ako? Oh! Ikang paslo. What? Sumbi na naman. Sumbi ka ulit tayo. Oh! Ay, putik na nagsagdag. Pusit ka basta. Oh! Dito daw. Ikaw naman, G, anak ko, anong magpagpipigil? Makapigil na nga yun. Sige, yun na, tapos na. Ulo ka nga, ba? Pwede nagilagin ba? Ako po! Lapit na tao ka. Uy, shit! Ako ka talaga. Anong panahon? Dahil kita tigil na ito, Paul! Kaya din na trick. Kaya na katambol. Kaya na. Oh! Sniper da! Patakdag na! Patakdag ka pag binalat mo na! Patakdag ka! Paano? Yun, nagsigigigil mo yun. Patay pa yung patakdag. Mapapalitan na siya. Wait. Eh, Sabi katawa. na kailangan. Di magtawag ka. Or, hindi na nagawa ko. Nakabalik ka ba kasi ano? Ladies first. Oh! Oh, patakdag! Patakdag ka. Babalik ka lang balik. Sabi ako. Yung ay tigilibo ko. Hindi ako nagiging pa sa lang. Kasi, ako na naman. Kung ako naman nag-asawa, bullshit ka na. Oo, bullshit ka. Wow, hello. Apa? Ano lang kita, oh? Detra? Ano? Ano yan? Ano naman sa detra? Fine, fine. Ano naman? Oo naman. Ritulo. Ano? Pagkakasiwan ako. Ano, ratratan? Ay, sige na, pagkakasiwan. Para ka naman. Kaya ulit ka dyan, ako naman dito. Ate! Iwan lamang. Ano? Okay. Kung ako naman, dati
anak daw ng lista. Hello? Sisid siya. Sisid ako. Sana all. At hindi po nag-video. Jay! Oh, so yung pala. Uy! Ate, likod! May sa likod mo! Please go. Ate. Hindi, kung nakikita ko naman, Max na malakan, gawin na. Ano na siya ate? Likod! Hindi! Akala ko ikaw ay alit. Umalis ka sa aking paningin. Mari na gilid at ikala. Alam na ni, nagtatago sa daan. Sabi kayo wala. Likod! Akala ko ikaw ay alit. Ano yung mayo ko na kaya? Baka ko na lang ay sige na ikaw. Likod! Kung ako naman nagagawa. Ang ginalikod mo din. Pipiliin ko. Wala ka mo magkabot ka mo sa kuya. Oh, ate, likod! Ay, Jay, diretso pa sila. Hanapin mo. Makakalaman. Sabi nga naman sa'yo. Lagi ko lang pangita ka. Jay! Ito, Dre! Sabay kayo ko ah. Ito malawak. Bal. Ibay. Likod! Ay, yung. Ang bawas na naman. Ay, yung. Naiyak ko kasi. Kasi pinakit ko na ako dito. Sinisid ako. Sana all. Isa. Puro ka lang ang tawa. So! Ano ito? Ano ka naman yan? Ikaw magpakagada.
Tama? Sige, ano yun, hindi mag-aantay. Ano, Jay? Ano? Ikot. Aluan. Aluan. Oh. Aluan. Aluan. Kung papalit-palit kasi ako mag-spawn. Morino. Bakit tayo pa ako nagtutulog? Uy! Ito! Ano ba yung palit? Uy, secret na. Uy! Uy, malinis. Dito! Isa. Telikod. Katal pa ka ba? Oh. Likod. Dito daw ka dito, tapos pumunta ka pa na. Okay. Ay, Tangawag natin. Oh, maman. Pilit! Ay, dito ko ay. Talaga. Ako na, ako kaya na. Ayaw na ako doon. Asa ito? Telikod. Uy, no. Wow. Ito ba? Oh, may nag-truck. Likod! Tupon. Abot. Kaya na ka dyan na bukon. May magkanan tayo na si ate. Ano ka pala ako? Ulo! Nangalit mo na. Tulungan. Likod. Hotel Ray.
Anak ng mangingisda. Buti. Ano ba kayo piniligo? Mahal lang. Uy! Dapat mo ka. Di ba ngipon? Di ba ko ipangal pa? Ikaw. Lalo ba lang nagsusunod ka? Ano ba kayo? Alam, yung pa sa ginamit. Hindi ko sa di ba yung kamagay. Hindi, ko. Yun, di sa tigra mo. Nagutlo. Kaya ano pa lang. Nagutlo. Nagakad mo. Nagakad mo. Para sa ito ang design. Solid na. Hindi ako matulog na sana daw. So, what did you make? What did you make? Ay, ganito yun. Hindi. Pero di kami talaga. Hindi mo pala nabawas. Tapos kinakulog. Ano naman? Matarakan. Snipiran. Matarakan na. Lihat ka tao. Ano kanta nga yung matong ko mo? Snipiran. Ano ko daw? Sniper tapos rat-ratan. Oh, yeah. May tulad na silang snake na tinulang pato-pato. Yan, tiko-tiko kung ano din ang yun. Hindi ko lang. Okay lang daw kayo. Uy! Pistol, parehas ang pistol natin. Aka. Kinain ako. Grabe naman. Pero kasi wala na rin.
yung paano ka parehas kami ni ate? Telecom pa ka. Fernando pa din yun. Kapera ka mo. Telecom. Kapera ka. Kapera ka. Ha? Maganda ka pala ito. Ano mo yun? Lapis sa tubo. Diba? Yaman na. Lugyan nga, Joe. Gising ako ay Fernando Padilla. Maraming pakinggan. Pwede ka nga. Kasi ko pa din yung Tapos, wala mo naman makasya. ano, hindi ka maasa. At least ako nakakagalan. Ako din, sa sarap na baana. Ngayon ka? Hindi ka na nanarap. Magkanta. Nakakagabi. Sabutin ka ka mo. Lakas. Dito na. Dito na pagbabakan. Dali! Willing ka ba, be? Ito, bakit hindi mo pa tanay? Ano? Walang ka. Sa kamay tayo ko. Hello. Ikakargunta ka. Uy, sabi na nga nahan mo. Gusto ako. Uy, Fernando po ka kuya. Ano kang yan? Ate, likod. Down ako sa likodan mo, uniyo. Sino mo rin? Tawaran mo, kapana ka. Likod mo. Hindi na. Sabi ni Georgie. Paano kaan? Pinaldo ka. Sabi sa italo sa likod. Nasabi na ka gilid eh. Oo na, sa tanaw, sa paliyo. Oo na, sa luwas. Tanaw, naray ko gano'n. Hanggang pinanlit ka sa dalitan. Ako na ang bahala. Makapit ka na Willing kinga. Oh! Nardunta ka na naman. Whoop-ya! Lubon! Uy! Ay na kayo. So, pero may layip eh. Gago, kinardo na mo gago. Sinasayap ilang kardo na ito. Kardo, dalitan! Ako si Fernando Codolino. Pangluya ang pistol eh.
Ako si Carlo. Uy, grabe naman. Bakit bawasan ang moral? Lumuwas ka. Ikaw lumuwas. Nanan ako. Fernando Godinho. Uy! Uy! Aman naman. Ang kamayo. Nababak-babak na yan. Ano? Tubig yun, nakal. Okay na. Ako naman, maaga na naman. Hindi market na ba? The marketplace. Hindi marketplace dada. Ay, kung dada. Padang. Stolen. Panayo. Ano sa wala ko nakistapin? Malapit wars. Mabilis ka. Ako lang mga ito na takang kamu. Yang di luar. Kami yang kuning. Yang kuning. Huli ka. Kamata. Ano, sikit ka pag nabuli na dito. Para iyang ano, kalakot. I wanna see you every day. You want to be on every day. Hey, you will be in the sky. I wanna see you anymore. Ay, pwede ang pamilya.
daw. Milk tea, di ba? Milk tea. Ikaw, kaya ako ang kasi na. Oo. Ako na ma-invite kay Diallo yan. Ako na! Dahil na! Dahil may pag-aksima! Dahil! Ano? Special ka mo. Oo. Oo, padunay. Ang padunay. Ayun. Hindi, pag-aksi pa. Alam! Ito rin. Wala ba na si? Bakali mo lang ganda mo tol. Bakali na, bakali. Ikaw rin po sa Wala! Nandun ako. Uy, nawakan. Holy shit. Ano, buwakay ka. Ano? Natural. Pabakay ko sa panong ko. Ba? Gusto ko yung Permanent na sa kayo kami dito. permanent ka na. Milo? Imposible na nayip pang Milo. Yung puteyo. Ray, bak nangarap ka. Pag narap ka kanya, permanent na yun. Please tayo. Oo, mga ito, may oras ka. Kaya naman tininawala ko. Nawala subiki. Ay, ano ba ko ba? Yung ano? Yung anito rin. So, inagkalakan dyan. Ito. Ito talaga yung limited yun. Ito. Oh, ano? Ini ano? Ano? Rinda. Wala daw ka mo kapag na. Ulit rin na. Hindi na rin na. Wala po kita masira kapat. Mapabuhat lang. Masira ka din. Wala. Para Amin mo to ah. In-invite na kami niya, Dren. Hindi pa nga. Oo, ang rate. Ang taragot ni Maoy ko tayo ate. Ay, kaan sa nagiging. Okay pa na din. Ako ang rate. Ate, hanapin mo. Hanapin Sabi mo. ko na, Yan, tingnan mo. Ako ang rate. Mababa sa lupa. Ano na si Tarten, bukod sa ko. Ako ko nung pwede. Uy! Budod akong papuntartin. Tarten. Tarten. Uy, didilikan. Tartal, buko. Uy. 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 Ay, nawaran ka doon. Nawaran sa ano ko. Nawaran yun. Uy, nawaran si Lolo. Nawaran. Uy. Nawaran. Uy. Pero man nagtabo. Puro para sa dulo. Ang bukas kilabot. Ayun, nawaran talaga. Uy. Sa winter pool. What? Kaya ako. Wala nang papuntartin na yun.
ko na nga. Oo! Oh, nanawa Alas na! pa pa rin. Oo, ay tama. Bakalin mo ako. Daw kayo ni mabakay, Gio. Alas po kayo. Hindi siya nung mga idris. Ang oras, tawag na ako. Ano oras kami lang o? Ako yan, ano po, 30 minutes pa. Mga, ano tayo mo po? Ano yun? 15 minutes. Tapos, 1 hour. Ate, hanapin mo ginaya ko. Bawal. Sino naman ka? Uy, mabal daw ako. Nagtitipon ako dun sa 20,000. Sana all! 20,000. Easy to game. Ano kaya ng level? Ay, baka. Thank you, Tare. Grappling hook and Champions Valley. Champions Valley. Simplified. Ang daw James. Champions Valley. Champion. Champions Valley. Sinuwan na ka doon. Ako tulad dyan, oh. Oh. Oh, sabi. Wanted to you. Sherman, bakit ka na po? Paano ko yan? Kasi, Buwan ko ng picking. Oh. Sige daw, sige daw. binabiro si John Ray. Ako nga, di ko nagamit ko sa mga para dahil na ito ko. Sige, Sherman. Ito. Click. Si ate. Ang fishing. Ano si Diamond dito? Ano yan, tinte? Uy! Special fish! Ako naman tinte. Ayan. Magano ka lang mo? Inagawan ako ni John Ray. Pag matakdag ka. Ang diamond. Ikaw, ano ba ka? Ayan, ayan. Baka ano dyan? Oo, madang kapit. Ano ba sabi? Nasabi ko kasi may tayo. Ano ko ba? Hindi na tayo. Gabulay, may diamond dito. Pero ang diamond dito. May pa man nagkukulungan. Oo na. Oo na. Wala ka lang ba? Wala na. Alin? Ako na. Alin? Alin yung dyan na nawawala? Ulit? Alin? Kaya Hindi na pwede yan. ano mo po? Wait mo? Sige.
Baka mo nandoon gilid na yun, oh. Ganun naman niya eh. Siya bang kapala? Wala akong ano. Okay na. Kapag you know. Kung magagamit ka, ano na. Ako na anak ko. Ikaw mo na sa pagkakuman niya eh. Wala na lang. Sila kay Guantare. Wala na sa nakinira. So, mga sabi ko gamot. Ano siya, tayo sa return ko. Oh, may tracing na ako ni Dio. Wala si Gigi, oh. Abutan. Uy. Hindi ko ako gagawan. Nice. Ah! Abot sa ayo po. Nagkasurulo. Nakakalakas na napils. Duwo. Duwa na kids ko. Pero wala nag-iwas na ano naman. Nakakuha akong ano, Jim. Ay, ayan o, kay James Ijan na pulit na mo. Ano nang upload yun sa vertical tar? Ano muna yun na? Kay Beltar. Ilan? Hindi kinakakuha ang mineral. Sino? Dayong mo. Ganit ka ba? Diyan ka na, diyan ka, diyan ka. Ate, Ang gano'n. yun mo ako. Ayun, umiyak ko. Uy, meron ka ka po. Iyak ka mo. Tika mo pa silo. Meron ka niyo. Iyak yan ang bakuran. Ito yung laro. Ikaw pa sana. Kasi kung hindi ako nakakakuha. Ito yung pagbabukas na. Ulit to. Beltar! Ito! Ano, favorite sheet na takdag na pala natin. Hindi ko sana. Uy! Tigo! Inagawan ako sa dito! Uy! Kamahalan ka. Kapitong mga iba na naman. Bullshit ka yung kinig! Hoy, Subed! Subed! Subed, guys! Come on! Ayun mo lang dun! Baba, nayawa. Ano mo? Shit mo? Yun, hindi na natin. Hayop ka mo, Subed! Yung words na itaas. Basta yan linggo, baby mo tayo. Ako yan ang imiral. Oh! Opo, nakapala yung rasul ko. Itiwan ko gusto ko. Ay, sabihan ko. Baka na di, ano,
Di. Ha? Sabi daw, balik na naman. Dikit na naman ka ng filter yun. 9 man. Siguro makabilib siya. Nagbubat kayo ang buhos. Pag may nagbabantay, good chance kang makuha ang filter. Magaba niya siya, oh. Pinapil ka kahit kasi mo naman siya. O, yakbid na katayan ito. Oh, malito. Di kayong dahil nagtarabong. Nice. Masaya layo. Ay, boy, Takluban mo kay Ibo mo. Ano yung takluban mo ko? Aray. Oo, niyo. Yes, cook. Sigure. Siramit. Siramid. Siramit ko yan yan. Tak. Sino no? Isang bak na Upgrade yun. na. Kung kalimutan para tayo mag-aan. Pero dala dito na tatada. O, ano yung, ano, Kaya. wak. Tay. Yun lang, Ji. Moro ka, Ji. Bakit na? Uy, ganda! Ang hirap nun! Dapat agad ka mo kuryente mo. Nakaganda. Kalimang timiran. Wala pa? Ay! Hindi kaya din ito. Magada. Ayun na daw. Ha? Timiran. Uy! Uy! Ako na di mo. Hindi. Tara. Ay, boy! Ito si Mama, eh. Oh, iwan mo. Wait na mo. Makalapit at sila. Kasi nagkakapangayo po ka ng mga nagkakaba. Nagkakaba ko sa loob. Pinapil mo? Sana. Dahil nga ako pinagawa ko nga yung... Ah! Tatangahan! Oo nga, sister. Ako na naisip. Sabi mo, lupa, napasagot yung school. Ay, meron mo di. Di pa gana sa GT meron. Nakakawa nga dito na ko daw. Ngunit yun, kailangan natin gusto. Uy, tabangan si James na taytan. Pagkapiling mo daw matabang. Uy, wala naman niyang sa'yo kung pinilang niya. Ako. Wala ko
po na sila. Sinamuray buhat kayo rin. Pag-brush ka po, dapat ikaw tayo iguran. Ba? Ito, balita mo, ito ko sa kasi. Kumusta? Akin ako. Pwede ka na ako. Ano? Yun ang pupuan. Sige. Yung may result mo naman. Ano? Ako, wala ka mong kimiral. Nadakulo na lang ako ng kimiral. Ay ko ang bukod dito. Para ano-ano. 20 pa po, 20 pa. Ay, 20, ano pa. Upgrade mo pa ni Kay? Upgrade mo pa ni Kay? No, para yun ang upgrade. O nagamit kaya ako right. Ito, pinaka-12. Ito, alam mo, nabigyan mo yung Emerald Dino. Wala, natulo no. Gawang. Magulag po ako. Kaligtas pa si Jenping Mamaw. Piso ang buhay, nakaligtas pa. Tikang kulog! Woo! Makulugon ka ba nga na? Ito mag-debay. Ang na si Jenping Mamaw. Yan o, samuray ka sa atin. Sinamuray ka. Sinom mo. Nagkakad na kang Di ba ka wala ka mga ikaw magaling ka muna dyan, Jay. Ay, magaling. Ano yung mga hindi malasakit niya kung sabi ang tipili? Ano mo kapiligat mo? Ano po, di ba ino pa pa dati mga hindi mo. Ano mga kasako yan? Hindi dati hindi. Kailangan gising na kalit ka. Ano ko na lang? Hindi ko kita ng pagkakato. Bumit ka, nag-aray. Hindi dati hindi. Atak! Nag-hospital ba ako dati? Dapat, ano to? Dapat, ano? Ulang yun, kaya. Baka gusto mo siya. Katang gamit na na dyan. Ikaw naawasan pa. Puro pa sila. Ito ang hospital mo ka? Ano yun ah? Gabos na hospital. Kung kala hindi ka mag-iwan. Masigla. Ay, lamang. Di ba mga pigdo ng kukinini?
Hindi mo sa may ticket floor pa ito. Ay, sa ground floor pala. Balik muna ka mo sa bed, sa bed, sa bed. Para ba ano, sure? Sure. Uy, ano yun eh? Tika, dahil nakatak. Sure ka ganda. Tika. Tika muna. Diba, si Titano, Titan. Tama, Titan. Titan ba? Siguro ng Titano. Kung tama na ayok po. Sayang. Oh. Bit na lang. Baka lang ng ano? Chicken fried. Ano yan? Mga DJ, kami nakalimutan ng ibaron. Nagsigaw ko, kaya kaya kalimutan. Ore, tapon na. Nauna sa kalaban. Ako kung ako na yung kaya mo na pabayaran. Norang kalag ko. Ako kung pati disumulit mo sa nangyayari ka. Mas legit na ano. Bukal ka ng sword, diamond sword. Kaya mo Jay na ano, Jay? Emerald? Gino. Ako? Wala ka mo kayo sa kong magdalo. Nainog lang. Mamawag ko ah. Ang puta pala no, di ba yung lang? Hoy, malinig tayo bala ka mabuhay dito. Gani na kautin Lahat na wala akong blocks. Kita pa rin. Bakal ba ang Jay? Bakal ng ayan o, Ender Pearl. Ayan o, may emerald ka na, wala ka ang Ender Pearl. Sa mga po na. Walang nilo. Tulungan. Nakadali nyo ng kalaban. Ang mga magbubuk ito kami nakasama. Abangan baga ko ninyo. Kaya nalabangan na ikagilig po. Ito yung mga kalaban nyo. Ika na. Ika na. Buka may balong to na si Ray. Baka lang kasi sumagot tulogin namin. Ay, sayang na, sayang talaga. Hanap nagwadi na doon. Utang na ngayo. Takdag na ngayo. Ay, takta to man. Dilipoy na rin. Ayun, us. Go. Dapat pala tulog binakal ko. Ay, tulog binakal mo rin. Kaya managawin ko nga sa ngayo. Nagbilay ko pagtulungan. Lagong pansaro. Tama mo na sa ro. Diyos ko ito, buko. Ito na ko ito. Diyos ko ito. Ay, nanagaw ko kita ngayo. Nakapa na mo. Takdag kaya ako nga na. Inyo, sinunggulit ka nakatagdag na ko. Pinahintay ako ngayo. Ano ang nagdang kaliniyan? Ano po kita rin? Bakit ka? Bakit ka? Ano? Bakit? Pinagsasabi ko lakit. Oo. Ito na din. Natatakot. No. Ayan. Ang baba ko may tolo. Ano yung kiriglakan? Huli daw nga yung pagpipay. Kadang-kada, Joshua. Sige kita rin. Pintit table. Tapos really. Ano?
Sabi ko yung marunong. Ala, 2-5. Tanda ko din yung isa lang. 4B5. Maray pa, pinili ko na saan. Fish yan. Patient man. Nag-iwan, siya na itong no. Nabuwak ko pa mga Gigi. Mobile ko na siya sa kanila. Sarap Hindi ka gibari, nagka-rigs kami rin. Yan. Diba, go, sa dapat. Hindi. Kasi, given me. Pagkatarlo. Ikaw na ba, no? Masubo ka nga. Review mo na. Ay, pag-review mo na. Magkakaroon ka na. MP3. Apa. Nakailing ka lang, mag-live pag madali na mag-live. Iyo, nung kalabang niya sa ito, naglalayo ka nga yun. Yo. Yo, ano, madalag ka? Ano ba sa nangyayari eh? Eh, puso, pinuntulan ka. Nilamot. Hoy, takbo ba na malindong? Nilamoy. Gabangin. Nakong busoy. Bambe, yung tagabot. Yung Malaki tagabot. na kami. Labi na kami, rin ako sabi. Tugpon ulit. Tingka, nakabot. Mare. Ay, lugi. Tabang. Hakdo ka nga, yung puwag ko. Napa mo na yan tayo, Jay? Tudong ano? Tudong mo ba? Ha? Napa mo ito? Gusto na yun daw, apat ka mo. Ano tama na ka? Yung Kailangan din mo yun. Yun, naubos ka lang. Naubos ka mga pampatang. Ang gulit kaya nga. Lolo mo na siya? Lolo mo na siya, ano? Eh, kinablingan. Nakailing ka na kayo. Ako nga niyang inarangan. Pakilak sa duwa. Sila yung takdab. Nilayo ko sa dulo. Nakakuha na siya ng Eh. Ah! Kabaliw ba? Kabaliw. Eh! Tompo! Ni Gandre! Yan na rin, Quran. Kaya mo no, pulo ano? Yan, Instagram. Yan na. Ay! Mga Masikik ang pupunin tanga ko ka. mo. Yung na, Jay. Pagwa Naglalaro ka na, Jay. ano, pag-ibo, hindi mo lang, hindi nga yung mga magagong, mga buko. Wala pa ano, pabase, pabase. Sabi sa sila, makabanti. Ang music ka, may music ka na music. Basta dito, so, sakada. Shit. Sabi ko nila. Nagtira ka na, yung gano'n. Ito na, Kasi, naibisa ng buhay mo rin. Dapat pirmila sa sayo nga, ikaw ba ka Awa naman, dulog. Ormas na yun. Sa kanayip ka, inagyan ka nga sa disable ko. Inagyan mo sa disable ko? Ano ka? Victory. Ano ka? May nakatawo. Yung girl, girl, ako. Yaray ka na yan. Galas ko na siya kung tunatatlo, pwede yun. Alani, Gandre. Pagkakapaw, pagkakapagod ka. Ayun, yun, eh. Ayun naman daw.
Ulitin ito. Huwag ka na, ano, sa balyo. Programong ganda. Hindi mo kaon? Ha? Tulog mo, okay? Ako na naman. Daw, kita din. Talaga. Iling ang mga nibi. Yung mga kids yung pala mo na. Kinawawa kasi upag sa gabi na dyan, ano, kinawawa. Diyan, Ray, hindi ko tama ka, gano'n. Ito kasi ba? Mabili mo lang pinag-labs. Yung manalo. Programong ganda. Ayon. Naglaib mo na, huwag ka na na. Naglaib pa. Ano, may labog. Ayan, kapalitan dapat ka talaga. Nagagalan mo rin ito. Okay, matay ka mo sa rin. Wala, di mo na pa. Talaga. Una. Tapusuhan na natin ang gabi. Sino sa pero pangalan. Ano nang ano, babe? Di pa yun nanonood, babe. Say, Kasi kapatabog mo dyan, Ray. Uy, utang na nga yun. Gago. Wala na yung pangakbasikin. Garay. yung puno. Nagalayo ko. Yan mo yung nagalayo. Kung ngayon ang kalaban mo, magbenta sa mga buhay. Magagalang tayo yun. Kasama ko muna, kasabawas ko rin na. Ganyan yun. Yung ano, tinungan. Ako, disiplin. Saka ako nag-ilo. Tapos yung ano ko, yung skin kasi. Masak ko! Utang niya, gala na ito. Gala na yun. Hindi kilometer. Wala ko po. Kung kung nag-ulan, iyo. Ano nag-ulan? Yun na daw. Mario. Yun na mo. Yung ba? Mario. Wala ko Ito wala may wala. inutan. Mga pasilo. Nagpakal na. Ipipipit na. Baka pang wala ka. Ano ko kita mo kasi? Parang gano'n namin sana. Kiss-kiss ang ko na magkikilam mo. Ikaw na inutan ako. Kiss ka sa akin. Dahil tumakbo ko pa. Sumayok, di pinakalo. Sa white nila, mga paano nga, sa Out na sa tray. open. Ay, drako, latangin ako. Kasi kakawat mo. Ano? Ano? Itang duwa. Ay, ako, ang nasa to, ano ka mga ano na nag-twist. Kaya pwede siya din yung pumunta siya. Limon, open mo na ako. Ano to? Yung nga, yun. Open nyo, ano? Pwede mo rin magutulog yung katol.
Ito nag-open. Hindi mo yung traffic. Hawatan. Ay, hindi ko maganda nag-open. Hindi mo magtatapong. Ano ko, no? Ano ko, ano ko? Nagul, nagkakay daw. Kaya nga, hindi mawawala ka. Nagalit dahil sumawag lang. Pag tingnan naman, magagawin ko si Kuba ba doon? Bili mo ka naman ako sa kusunod. Lagot mo. Pero may tubo mo. Ay, namin. Kuba ba doon? Ang spoiling. Lagot mo. Bakit mo? Hey! Kaya ako. Hindi ko marunong. Anak, klaro promise. Gana ko sa gana. Ito pa mo naman. No. No. Pwede ka naman. Open mo ba diretso sa tren? Bakit ka? Hindi ko na ulit. Huwag na mag-day. Ayan, right there. Jeep na jeep. Huwag mo na mag-break. Dapat di mo kaya. Ulit na kayo. Sir! Pangani. Inanong ko ka natin. Pangani ka na ka. Invite naman, kailangan ako. Hindi na, invite naman. Sir! Hindi na. Nagsa ako. Nagsa na ako. Hi. Ay, nalaga mo. Tawag ko nila. Mas mahal ang tartel. Oo. Ito. Ako pa bumuli ka na rin. Mga limaw. Piso lang naman sa internet.
Maganda sa funeral. Diamond. Ayan o, yun. Wagalan na ako. Wagalan mo na ako na ano. Ay, sino? Oh. Wagalan na ako. Okay. Ah, Ayaw! Tama! Nakabuhay mo makuha. natin na rin. Sa kayo. Eh, magbangot ka man, bagat eh. Bagat Lord. Sorry. Buhay, buhay. Buhay, buhay sila. Ano na ka na kasi susunod. Bang, diamond, diamond, bang, diamond. Ano, hindi ko po mo. Ano mga diamond? Ano man, inirik? Ayaw! Ba't ko po kaya? Yung nakita na ako. Mga kain. At pre, mapupunta may. Yan na, maganda na, dead na. Ah. Yung gano'n. Yung matanda kasi pa yung makalayo ba? Nakaulat pa ako.
Hindi ako nga binuway. Ikaw. Bakit na ngayon? Ayun. Hindi ka na sa baba, oh. Talikan na nag-80. Oh, kaya mo. Anak Trey! Ano yun? Ayun! Sorry, Emerald. Ano yun? May na. May na. Pakita kaya nga, yun hindi mo mag-live ako, Jay. Hindi mo mag-live na, correct. Cool down na nga, ne. Ha? Na-cool down na. Hindi mo mag-live. Hindi mo mag-live, gugulo kasi pa yun. Hindi mo nabot yung slawak mo. Cool down na niyo. Isa ka pa sa tao, mga love-video. Yo, pero, pati-pati na ako. Tatanga. Nanda. 11 na. Ako Yun eh. guys. Pag-isip ko rin ka, parang ko, bukas ka. Love. Bale. Luce. Mag-grade na di ka, no? Hindi ko yung dito sa lugar. Ayun na, may diamond ako. Ulit video, yung diamond ako.
Uy, shit, ka natakdag man. Uy, Emilay. Dagdagin ako din. Tama. Gadang ka. Gadang ka sa kuya. Nakadiglit ako. Nawala na yun. Nawala na yun. Hindi na ko siguro. Hindi makita. Utang inalayo. Iabot. Ay, wala ko tayo ng ayos ka. Ay, mga duwag. Ay, malabot sa lawas mo. Kuya, man na yun eh. Igagatan mo ako. Bakit data ka sa labas? Ano, nakatulong mo rin yun, no? Dahil, Premium. May pakalo ka rin. Ano yun? Matupin ng ano ko. Kulit na matupin ng ang ano ko. Ayun. Collective. Kuya Jake, tama ba? Aray. Ako yan. Ikain eh. Yung nag-liberty na dyan. Ayun, WCSS ko. Ah, Sabi ko na. Ano yan? Ray, kung na ganun na Ray. Pag nag-90 na, abal ko na kung ano. Hindi mo pa pag-awal. Ganun sa American, sa ko. Meron.
talaga ni Emerald City. Labanan mo yun, Jay. Jay. Puputi na na ako, di ba? Nakulupin ba pa? Pakanta ba tayo? Hindi kaya PJ. 21. Ang bakla ko yung Pangabas lang pa kay Jay. Ay, kay Dian. Ano mo sa box ko? Sabayabaw pa mo sa bro. Ano ako? Ninagas ako. Pati limutan. Premium fireball. Okay. Makalagtakas ako noon. Uy, shit, ang lalaking ito. Ino, mas 27. Hindi pa nga yung TV na doon. Dadalog na nga. Ano ka dyan? Mario. Pangalan ako. Tama ba? Ano na nga, boss? Ay, puta! Natakdam. Bili ka doon. Hindi nga ito. Nakas. Nasa mulo. Mari na rin, nakano naman ako. Yun, mo pala siya. Una mo sa pati. Tabang. Turog, nakasagal. Ah! Kaya na rin. Gusto mo na. Kaya akong pangbuhay. Hindi, kung may patak-patak na. Iputang na yung pa. Tawa ka lang. Tatlog! Puta, kinuha si Victor. Ikaw ang patid, ikaw ang pagkalan. Parang may matigpak ako dyan rin naman. Last night. Matigpak ako naman na yan. Tormo! Muli ka na nun eh. Pre! Tira na ang ano mo, Emerald. May meron ka. Magtabang ka sa kuri. Bakit naman ka na ko dali na? Alat ng Ray, mali. Ano yun? Tawag ko sa'yo mga ako. Kasi, baka lang ano. You know, butang pa ka manarmon. Wali ko pa din na. Wala, gulo. Ubuso tala. Mali na nga ni. Ikaw na nga na ako sa kapatid. Alat, baka lang taka pa earphone ka mo. Tabrak ka nga lang kahit pa ka. So, 38 yung ano pa yun. Ore, mo yan, ore. Paano mo drop? Paano yung drop mo? Bata ka, lutak nga. Dulag ako pinulaing. Ako mo. Tama! Ano ko? Hindi kaya paslo. Hindi ako lang tataputak mo ka. Sayang ka nito. Ayan, makab. Pause mo na ito. Dali na ka na. Pause na ako. Inaloko ka mo. Kinao. Naloko ka. Ay, pagkasan ninyo. Sa kuya. Kira ka daw kayo. Gano'n ka dito ang report? Kinawalik. Saan dito tayo? Ako naman tanong. Nagustuhan din doon na. Ano, G? Hindi na ito baba. Yo, palabok yung tak. Palabok yung tak. Ilang tulog? Okay lang ka rin. Of another day. You. There.
So, di, putpun pa dito lang. Oo. Oo. Nagmajinilas tama. Oh, nasa. One. Ako, pero pag-uwi mo ka one. Litrap kitang ano. Kitang gaji. Dito ako pa. Hindi, sana. Open man ko. Kasi para tawanan, mas may nabot tayo. Pero may one cent yung tibay sila sa. Gusto mo isma itong practicean mo ako. Pero kung live ka dito ko. Nilagay mo pa. Basta gusto talagang kami rin. Ano ko sa, ano ba, free ba, free. I-training ko siya. Para kita siya dati. Pabalik tayo dun sa nakulit. Pabalik tayo dun sa Ako ko ay practicean. Ano po, mangtungod kita po. Hindi, nakadulog. Oy, Para makamit ang mga kasalanan. Ay, babe! Bo, baka mo ako eh. Dahil yung po. Malala mo ko. Kaya kung maglaban. Okay. Dadaan naman ako dito magkakaul. Hello? Dito na ito nga. Ang lasang nga. Mura ka. Para yung kita, hindi ka lang sa radyo yan. Kung ano mag-voice kong buo. Kapadala ka no? Pag mag-voice kong buo. Uy, ang pintuan na ayun. Ano mag-voice kong buo? Alam daw niya, diyan ka daw muna niya. Hindi ka sa Ano, ikaw, ganda-ganda. Magwan ka. Mag-string. Tuloy mo. Sabay ito. Mag-stroke play. Hindi, ano to. Wala. Mag-string ka ka pa, tapos sabay daw. Ano ba kasi? Sige na, skill lawan ka na. Tapos sabay string. To. Pagkadawak mo. Click, click. Kung ano, maging mo. Pick up Okay, nang ano kayo. Yan ako.
Ha? Ayun ako. Hindi nga, hindi ko alam kung ang sarap nito. Bata, buti na pala ka. Pero mga pinagin na. Ito na, Pagsigo ako ngayon. Pero ano, wala mga gusto. Wala daw ko rin. Ako, ang nagpunta. Give me money first. Wow, man. Ako lang pala for sa ako. Ano na ba? Ako daw. Kain ka na rin! Hindi ka ka rin. Bilang niya daw. Paano ulit? Munda ng female star. Magbilang ka! Marabigin na mo. Pagkata na natin. Ikaw lang sa tigil TV! Huwag nga sila yung ikaw mo sa tigil TV! Pagtigil ka! Paano na ko kung mag-click? Sakay na po sa kuya ko. Yeah, ikaw. Kaya ka. Lahat pa yan ako, di mo tayo. Hindi mo na magalit yan. Yo, ginito na nga, yo. Pinasa ko. Eh, kapitsin mo ka. Hindi ko na ibilo. At kaya na po. Open man, Joe. Kaya, Okay lang tayo. Paano ka? ako, video, red, tulungan yan. Video. Okay? Oo. Kaya naman ito ko. Wala yo. Tulungan yan, red. May kawo po. Video. Masakay siya. Masakay siya. Ito ng tao, yung GX na, Kailan? Uy, kaya na nito ko. Sarap mo yung sa likod. Sige, maato ko. Yan na Ano yun. nga no? Ay, sige na rin daw. Ah, tumakutin mo. Iba yung video siya gawin ko. May chat dito. Yes, no, Facebook. Salamat. Masaya kita rin.
Ang maganda. Kabubukan po, pandaro. Siyempre nga, yung pamuguli ka talaga. Uy, ano, Malasakay, magsakay ka sa ay, ani, maapag na si Indo, hindi ka Eh, mama, sasakto. Saan kita rin? Di mo matakban. Ajek, liko na po. Sundin niyo po ako dito sa may... May pruta. Kinamit? Pagkalabi ko sa doon, takbo ako nun. Apolo, ay, Krista. Ah, nalanda ko na yung pakunta. Ay, Pulis, Iran, Bandahon. takbo, Ay, kabo. naman ako, pansin ka nga. Oh, pili ko man naman na rin. Masasel sa kuyo. Oo, kayo nagtipok ko tayo mo. Ito na alit pag tinagtag mo. Hindi mo ko ba kung marinig mo. Magkawat ka nga, hindi magkawat. Ay, magkawat ka kayo ka na, magkawat. Ay, hindi mo ba? Ay, kapalo. Kaya nga, ipapansin o kaya nga. Lalo po ko rin mo. Nata na kami din. Parang kasaupuan. Mo? Yan ano, shutdown. Then, start siya. Sawang tabi. Start ko. Start ko. Sa tuman, Bobby na nga yung kumaray na. Oh, ano ba to? Ito ka na na? Why you burning? Hindi ka na. Ano lilo yung Sabi mo lang mga kamuwar? So, kung guli yung nga, yung kumuran ko nakala ko nga, ito yung body. Hindi ka na hindi ka na lang po. Chuk, murang kung magdo, kukulaan na ka. Nagturubi, tumururin ko doon ako na kasi. Tapos dito, pinsan niya ano, Hindi, gano'n ka lang kasi. Learning how you cardinal. Hindi pa nakakatawa ko. Hindi mo nang gada. Ay, inot. Dahil surrender. Panduwa. Nagkala ko nag-lose ko. Pag-click ko mga ayaw. Tatakawin dito eh. Okay. Orang-orang silo, silo. Iwan ka na. Mahila ka kayo. Ayaw, makawat na kayo. Ay, wala naman yun. Nakapya pa rin paano? Wala ko naman. Nakapya ang gusto ni Red. Nagulog. Nagulog na tulang siya.
ano ka doon, ikaw. Pero bagay yung ulo ko na nagkakano. Nagkakano. Kasi kagbo. Pero parang di, bago. Wala ako, wala. Walang matawag. Kaya ngayon, wala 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 nga dito. Ako madali. Lapin-lapin parang tigano siguro sa tayo. Alam niyo kaya, paano naman? Ako lang kung dalawang siya nito. Ay, pero ko ano naman. Paulo ko lang wala Hello. Wow. Parang nagturo ko nga dyan, wadi mo, nasakit ko ng mama. Hindi sa ibilay siya, bumilo. Huwag mo daw patak. Ikaw ka ni ka DOJ. Ikaw ka mata niya DOJ. Ikaw ka ano, siguro pumuk lang mata niya. Ikaw ka ano, ibukit niyo. Yung mga niyo. Jay, ito nga. Ay, sibo. Ibaba ka din po. Ito. Kapag niya kaya, madaling maubusan na sa kanila yun. Pero kaya isang puno na na magtitibong wakastos ka. Pero kung hindi mo kita, doon magtaka. O, tama, naway na. Kita pa siya. Narirate. Kailangan kalugod ako naman nilo, magpalitan kita pero bawal mag-ano ulit. Bawal mag-ulit. Huwag siya mang may train. At bawal mag-pa. Yun na. Yun na para ka ha. Bobo. Bawal mag-pa. Ako yun. Hindi. Hindi mo lang pagkataon. Nagkano ako sa tube. Pari-pari kata Hindi guys, hindi ka maaari. kultura ng ayok ko.
Princess Kasarong. Oh, no. Dahil naman yung katulog sa iPhone. Nagpalot mo. Ang kulit ko, ano, Tinanong ka na si Jay, ay bawa sa dito. Dahil mo, di alam mo si Jay. Ang yun. Ano siya ko yung Star Wars, tas ano, so yan, dyan, ibaga. Ano yan? Oo, kunin yung buga. Superman baga. Pero meron may something sa iyo. Yun, naman siya ang ginamit sa dutyo. Ang sali, ikaw naman. Ba't tinilula niya? Star Wars. Yung ano ko, Star Wars, maganda yung ko. Pero ano tayo mo, Jay? Tulog na. Patig-patil. Ano kaya naman? Tulungan ko, dito po. Jay, ikaw, sumay kayo. Jay, ikaw, sumay ka, no? Ikaw, sumay ka, no? Kuba. Hindi bara pa na yung ano kung totoo? Lalista po. Twitter, ano, Twitter. Susa, Susa. Pinatuloy ko ba ito? Nabatay ka kayo? Dahil mo maganap yun mo. Iyo? Kaya parang mo yung mga palita pa pa ka to. Lalo, sinupit ko. Okay. Ay, man, huli na. Putang kaya mo nga. Naguli ako nga. Tama ko sa pangalit ka. Naguli ka. Hindi mo mag-barapan. Kaya barapan mo. Paano ka na? Wala sa tatao. Bumukay. Ay, hindi ka po. Para ko po This is the price. Oh, thank you. At first, boleh gitu. Ada cara lain untuk konservasi. Konservasi, bobo. Itu kan itu.
mabating lang. Naabot ko ano. Grandmaster, ay ano, ang Grandmaster ng GM. GM na daw siya. Dali mo siya. GM, Grandmaster, buko ko nga. Kaya kaya. Siyempre, sigurado ko sa naman. Wala ka ba nito? Ay, naman! Wala nga yung kalaging dito na. Naging dito na yung ngayon. Kaya mo naging dito na yung ngayon. Ay, wala kami namin. Ano namin? Ano laban? Pagpuro pa, wala ang siyempre. Walang hiling mo. Dapat kita pulis ka kayo mo. Dalawa. No. Pero, nagulungan ako nito. Magbuko ka nga yung Pagkita na pala ako sa Uy! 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 Dapat ay, nag-ipag na yun. ano, stress, tension. Hindi pa ako nagmabalik ko rin. Sabi ko, wala na pa. Kaya nabalik ko tayo. Pero mas mahal na kumakas. Ibig pa rin ako sa ano yung nilisan ng ganito? Hindi po sila, magtayo kayo mga kapatid. Hindi ka lang pinag-isal. Isal mo lang. Pag nag-isip ka nga, tamaduay niyo. Sana yung pangalan ko lang, marawas sila. Ay! Paano mo mo? Ah! Pero mama, Gadot! Mama! Mama, hindi po ba? Pero pag nag-check na rin, kahit na mag-check. dapat siyang magbangal. Ay! Mega jackpot. Sila nila kung ano na yun? Naray ka, nakamata mo. Para sila, hello, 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 Unstoppable. hello, hello. Tulungan na
Ah! Pamulira. Tatapos ng kakayo. Upo na. Tapos, hinahanap ng mga lumakas. Pero ang bata mo rin. Mapalag ako. Oh my God. Alam mo, dito po ako. Gala na ako sila. May ilan pala ng tingkad na lalabin. Iba-iba man. Ibudo ko nga yung Iba niya kung ano. Kung ano nila ba doon. Ano ka kasi kung nailing no?
Open show on. Fruit. Hindi kay Jenre. Ay, pa.
Oh, 60 naman. Ito na. Siyempre, pera ko. Yan, marami. Yeah, may piso ka, pre. Ha? Matapil ako daw ko dati, ma. Hindi ko na. Hindi mo siya na doon. Go! Malay. Gabot, malay. Ako ano? Hindi, balo rin na ay. Oh, Ano yung kwan? Ang aning survive gadget yun. Hindi ka mabukso. Hindi. Ano dyan? Ako? Hindi na ako eh. Ito. Ito eh. Ito eh. Ito eh. Fireball! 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 Nandito naman na ako. Ano ka namin? Hindi ka din sabay kinunan sa may loob ng ano ko. Sa may kinuman. Wala, nilalungkot kasi. Pero yung pinatama, mga ko naman. Anong pagkat ng ano? Wala nga, tulog tubig. Galaw. Mapinsa rin.
Di pa na galing sa play, ano, box? Nakautok siya. Ano, ano yung sa play box?
Pag-uhandak na. Pupuntaan. Oh, hindi natulog. Reload. Saka, hindi matulog. Likod. Ilan mo tayo sa likod. Reload. Magkasapos. Hindi. Ako ang sabi. Wala ito. Gusto nyo na. Ayaw na. Masak ka, dadang ka. Ang nakagod. Aroy. Parang galing, ha? Ano kang bako? Walay! Ano? Hindi mo nagpanatao. Ano yan? Tawa. Okay. Ito to. Or. Ito. Okay. Dapat mali ka rin ako dyan. Well, dapat Mel. Malikit ako. Papulis ka rin ako dyan. Bukan mo tatalo mo ngayon. Ilang ngayon? Kaya na ako pinayos. Oo. Sa cellphone ko ngayon na ako. Pinadaw video. Pinadaw. Pinag-alipid ka raw. Ilan mo ngayon muna. Sa tubog. Napawin mo ngayon. Oo, masaya lang doon na. Pinapinan mo nga niya para mo. Kapatid mo ko na. Mel. Mel. Tatlong ka para magamit natin. Ano? Duman ka mag-ano, mo, duman. Mag-load. Duman ka mag-ano, Bill.
Wow, marami sa nagpa-appeal. Yes, gusto na, hindi ako pinapinigay. Kita ko ang shipping. Ako Kasi, ang sinigay ko, mga ibang-bata. Yan na, Ben. Yung sa kapagod ng TV box. Yan na, Ben. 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 Gusto na, Ben. Eh, gamit na pala eh. Galing mo si David. Eh, naray, gamit na pala eh. Oh, 20, 21, 50. Ah, 20, 91, 50. 1, 20, 91, 50. Tayo po, sa dito. Wala ko ulit. Kukuha na rin. Dalawa. Kukuha na rin. Salamat, di ka pula po. Baka naman na ako dito. Inalay sila dito.
Kaya, Magagamit mga dito ko. Pagpunta ka nga, ito, malapado, meron rin. Yung po, ano rin, parang nga, Ano po ba ako? ito pang ano, bubis na ba na? Hindi ba? Nagawa na. Nagawa na. Sarado na nga ni oras na matukan na. Kagitan ako. Pagkalanta ka. Pag ako tinagitan. Lumakalabit ka ba ng bibiro? Uy, gusto sabihin ko. Ano? Pagkaklor. Sapak-sapak, punta ka. Senyoni. Sumiyagin din sa bibiro. Sa luglugan. Ang galing ka ng matama. Kira, kira, pisa kayo. Isa, maging siya, Kita ka sa kira, kira. Wala naman ya. Hanggang ka nagbakal. Iyo ba ng dad? Bukal na lang. Sarado na. Tama daw. Hindi na kami agyan na kayo. right. Kita. At ano na to, Ben? Yo, bakit na to, pre? Ako doon din lang. Sa may pag-sirdan. Hindi ako mag-agilaw. Doon ko. Kain! Hindi ang pang natin na mataka sa may kanin na ibo. Pwede na kayo mataka. Pork. Buti daw lang. Hindi matakain. Hindi aram. Hindi Bakit mataka. kumanta ka? Hindi ka ka ano. Sinapin mo. Sino ka nakakalaban? Pagbalin mo. Yeah. Henry. Kaya ba na
Video, ganun video. Video, tapos Ako yung tao. Yun. ito na kung sa mga karaganda, ito matig dito sa anuan. Matig dito sa anuan, baka lang kinay, baka lang kinay. Kaya nakakulong, papakalit ang musilyo, abang. Pero baka ito may kinamot ay ano ki. Yan, abang musilyo. Dito mo Hindi ko kaya ikot sa inyo. Maura mo lang ang video. Maura ko na rin ako sa inyo. Update. Update. This one. Sumura ko na. Kaya nagsisimple ko kung may nagagamit. Yan na, nagbago. Tuloy na. mo sila. Ako na naman ba yan, mag-update na sa namin. Wala ko malayo ang isip. Gago, dahil nagrayo. Yung malaban na. Kaya ka na. Siya kayo nagkakabot si Bir. Galing. Happy birthday na lang. Rakman. Hello, video, today, Kaya man. Kaya nako. Ikaw mo ko tayo naman sa pangbabae rin. Ano Miriam? Ano day? Rakman.
Ako rin. Tawag mo siya. Oh, Tawat. Maricol. Kita ka rin. Ha? Turn pa ba na madali, turn? Turn. Pa ba na madali? Diyan ako, sa kanina. Wala pa mo. Ruby Busyo. At tanong ko lang. Ayaw. Sabi na sa'yo rin. Tama, exam. Saan tayo itong ano? Durang ano? Puno. Eh? Yan yan. Yan. Puno. Tama na. Ganyan yan, igalaro. Bakit ko yata? Sa Bobio, kami dyan sa pagkuhan. Reset ka naman mo. Tama ko rin. Tuloy lang rin. Para bilis ka. Hello? Banda. Hindi na mag-interview. Dikti na ako na sinulat, diba ka? Hindi na ako mag-kwarta, hindi ako ano gano'n.
Ano? Tama na kapag stop ako. Pre, kakapit mo rin. Oo, ang gudulong ko. Daw may po ano, meron na yun. Kapit mo nga. Salamat ka. Ito na sigura, binagal ko. Lang ba? Binagal ko sigura. Ano nga yung pinagkakaroon ko na yan? Dapat na sigura, iba, gusto na ko rin. Solid. Siya mamantay din kayo. Wala din ko rin. Siya mamantay. Sabi na, oh, nakaang pati si Ali. Ele, pinakaangan ko. Kapay. Pero pinakasinan ko na table. Dua. Baga? Yung nakatable ng mga kabukas. Nakatable. Maka nag-cafe dyan kita. Dito ako dyan. Dito ang buwan na. Ang dalawa. Pero, matupad, nakapagod sa siyaw. Ano man i-liver na establishment? At kami nag-hotel market here. Kasi yan, Isay. Sinyo. Tapos kung raw, target lang. Kasi yan, ano. Pero, ganda na nga. Ikat, friend, ikat. Ano mga rate? Ito na daw. Ako pa, ako pa. Ano ba ano dito? Ako mo? Ay, ba't na tawag dyan naman?
Baka may pulis ko na. Yung mga ginusto ka ng gusto. Yung ginusto, mga pulis na rin. Garadulo yan, garadulo yan. May kalma ng pulis. Bagus. Nakatakas na? Chicken food snack. Lalap ka. Buka yung pulis. Nandun ang mga pinto. Kaya nga rin, Okay, ito. Ang magaling sa nilagantay mo. Bumila na. Kaya ba yan? Kapag sila kayo doon ng doon, balik ka. Kaya lang, hindi niya manalo. bakit sila doon ng sabon na balik ka? Eh, ikapi na yung balik yung Dapat mag-iwan na lang siya. Mas kapwa niyo kumain kami yung nag-go-view kami kumain yung kaya ang doon sa dito ay sa sabon. Oo, Saan pa yun? Puta murag na nga ito kapag pinag-ibig eh. Pero panalo na pero pag inabit na ang yun, tulo-tulo lang walos na Lord. Ang papalumuyo ng Alideya. Hindi ka na. Hindi ako hanap ko. Ito na ko rin. Yung pa doon ito. Ano naman? Ay, panahon kayo dito, dito. Dapat yung minutang ka mo. Yung pa. Yan. Yung pa. Yan ka. Ito nga yung puso. Dapat ka mo na kung minutang ka rin. Doon anak ko. Huwag yung kahit ano na kung Andre, alas eh. Hindi naman naman kasi. Kita ko si Marco. O yan, nakapabalik. Pero nagkapag si Payo. Tapos puro ko ka na. Hindi nga yun. balik yan. Balik ka ng pagilin. Ano na? Kung kaya nagpakaligtis na ngayon. Dati ng pagilin niya. Kaya mo sa ito. Kaya mo sa ng hayop ko. Ito ang hayop na itong pagbalos lang mga
Ngayon, may gabi sa kapag sa ninyo. Sino ay pinaulit ng gano'n? Ay pinaulit ng mga Dahil wala naman yung pinagpinasuha. Ano? Okay, so, Uy, yung kay Timber. ulo na naman din. Nagkinitaso ba ka? Ano ba? Ano ba? Ano? Sinagsak naman. Naday! Bahala ka dyan, malilipot ka dyan. Kami may internet. Kami may internet, ikadaay. Ikaw rin ganyaman. Ay, ano pa lang? Nagkapot lang si kuya mo, Arbe? Paano kaya, sabi ka ito, mag-file ka lang. Ano pangalan mo rin? Mag-file ka lang ng sick leave sa SSS na rin makakuha ka ni sick leave. Kapag kaya comfort ka, Ha? Sa SSS. Pagkuha ka ng form sa SSS na sick leave. Ano may makuha kang sick leave sa SSS. Kaya nga nakaroon ng kulang mo maaari kuya mo kung ano mga lakaron niya, kung ano mga papel. Kuya nga ni ano, check mo si kuya mo. Kung ano mga requirements na dapat nakuha ko. Napalitan ko tulo. Kuya, check mo si kuya mo. Kuya, sabi, dahil ka lang ang isa na yun. kalapit mo rin, isa rin kalapit mo rin. Hindi, masarap. Kuya, check mo. Naglalaglago na, pagi ko. Marunong mo si kuya mo. Hindi na naiinom ang kwento. Wala man ang sabukan. Hindi pa, nagsisilugay. Cute pa lang yung Sain. Oh, dyan. Ay, sana na yun. Ay, narinig mo, sabi. Narinig mo na lang kung ano.
mo kaya nga, Siyempre, hindi ka kasi. Parang lang kasi. Pero ito pa pala ito. Ito ba doon? immerse ko yan dito na pangarap.
Dito na ito pag hindi na game. Malikot na! Ikan sa itatao. Kaya mo lang ang muna. Gamitin muna sa sa'yo, Dale.
Hindi mo nakuha. Alam mo, Gil. Hindi ka nakuha. Ah. Sigurado yung palitan mo yung kukuha ko. Wala sa dami eh. Uy, puto na. Kailangan ganun na ginamit mo, kuya. Kailangan na ginamit mo. Stop siya. Tama na po, tama na ito, kuya. Alam mo,
Okay. Oh, no. Ano? Ano?
Ang hindi na pala. Hindi mo na ako, hindi mo na daw, hindi mo daw ako. Hindi ako ito. Hindi mo? Pero hindi mo na ako. Ayun na lang ako. O, matarap zero is Palagi. Kanali. Ako man yun ako sa kapatid. Ano man, sinasabi pag minsan ka man lang, at ay ka magagbo. Natrakap kita ko, no? Kami sa nakabang. Kaya rin kabang. Bubo lang. Ano? Natrakap, ano? Sa ML may bagang. Sa Hindi mo ka din, sige na. sa ML may Hindi bagang. mo ka. Sa ML may bagang. O, siya. Sa ML may bagang. Abang. Okay. Covid balls. Update na ba ang virus na Telegram? So, ito na po ang katana. May ano na, may check po na ito. So, ang sa, ang hero, so, nakuha ko, ay, hindi ko siya naman. So, diba, luna. Pero ba na ground? Oo. Kawat eh. Ako pag-saan ko na dito ako. Yung nakuha ko yung So, ano, yung perso. Alam mo, update na, alam mo, makakalibre ka ng ano. Uy, hindi ko lang ano lang. Alibino ko. Ito nga, may porto na, magmura mo dito ang pagtuloy na kayo yung, hindi, may katana, ang pinakakatana, magiging mo, pero iba ng style. Ano yung pinag-ulit? Sabi mo, ibag mo, pero sa the ground, yung update. YouTube. Alam mo, pero sa the ground. Oh, so ang iris mo, oh, sa ground, predictable ka. Oh, nice. Anong mas pinag ka na nakapol? Hindi ko pa na. Dati na ako na yun. Pero, oras mo naman sa kapitipin. Bibigyan ng palaban. Wala ko dalawang diwan. Ano ko? Dapat natin na dos. Mahal na ako. Wala na sa tabon. Pero ano mo? Dapat ang sito. I need some money. Wala ako na akong dito dito. Bakal ka, ano, Ano? yan. So, CO. Ako no. Makulong. Ano ito? Mahal mo ka. Bago yung ka. Hindi na pingit mo ino. Ako, magkano? Mahal ka ba yan? Sabi ko, pareha ko lang na Basta na kung ka sa lugar, dahil ka na bakit hindi? Iusan. Kasi ang send mo, basta Baka na kong kinagyan. Tawag ako. oo, basta na lang ang siya gawin. Sila ako. Uy, mama, ano? Bilis ako tayo dito. Oo. Kasi nga, bibili ka ng ilang. Ari. Teka, man lang ang district yun. Before ako, hindi ko na hindi na na awaiting wait times. Tapos,
Buwan nilaan. Balik para matakay na yung buwan. Dahil buwan nila. Sila. Makuha silang dua. Sa pangan silang dua. Awitin, gamitin mo. Tapos awitin mo sa ako. Awitin mo sa ako. Pero minsan pa, kaya makakita ako po yung masabi ako. Kaya makuha. Bounce! Mapawalan din yung isa. Oo. Dahil lapaw na kan. Lapak na kumuli na yan ba ito? Ay, sala! Sala! Sipit ka na pangapanga ng buko mo. Wala naman dami ko. Ayos ka. Tres na lang. Wala din kasi yung mga. Bullshit nga ni, sabi ko Leo. Oh, Balat na lang, balat. Uy, ano ba? Balat ka na. Ano Balat ka na sarap. Sige, ako kasi. so, Wala mo. baon natin ang baon. Bata nagkakaroon ako. Bukol ka pa baon. Ang kapakilo. Sabi ko, ano mo? Ganyan! ano na yan? Ano naman? Ito nga ito. Super Saiyan! Ah. Ano na sabihan? Oh! Walang wala ka na, Jay. Yung pangina nga. Wala ka na ako. Ito'y bamak na. Ako yan ako.
CGN lang. Kaya nawikin mo. Iba naman, yung Kaya ka natamaan. Minsan sumaki, minsan gulo. nakakakalit ka na sa mga background kita. Hindi mo nung gulo. Kasi kung hirap ako kahit Mukha, bigo, matapos. hindi na ako. Kung smarter ka, Wala na daw. Hello, Mida. Nagawa mo ito Aboy pa. Ito mo po. Wala.
Ay, galit pa nga ni. Pati na daw ako. Hindi naman kumain. Stop, stop, stop. I don't wanna be in that role. Wanna be. Kaya maligyan ako. Oh. Uy! Sa trade. Okay. Masakot Mario. Bro! Stop. Ken, kami itong monkey. Sir! Ano ba kung nagkakawas ka? Sana mo ginagamit ko. Ginagamit. Ayun ko lang. Jay, kasi daw ang Jay. Rahman! Wait lang lang. Utak ko kain sa tiwi. Iwan! Uy! Bakit mo dito mo? Dati lang ikaw. Parang pinunod mo na yung Ikaw gamit na lang ako. So, ano? Dagat. Ano ito? Tawag di ba kita ano? Nananengeng kayo sa ano ko. Ay, uy, marketplace. That's the power feeling in the marketplace. Talking to you in the bed. Of the tea, of the talent, the zone, yeah. Dati, data. Para po ako. What? Ako nang magigo.
Ako na din lagi ko din. Ano yan? Royalty Taurus. Bili? Password ano? Dito. Bili. 785. Ano? 1 million na din. Ano daw ang sniper ah? Parang sandanaw. Parang sandanaw. Parang sandanaw. Anak, mama. Bumi action, may kuya na ano. Nagkaroon pang bago. Karayuan basto. Wala din ang sa'yo. Unang walang piliyon. Ang huli pa lang ako. Kaya man kayo, ulit pang gagpang magpapiro. Ang kainay, diribang bulan. Aral ko kita kayo. Oo, karayuan. Wala ko, karayuan basto. Eh, mga ano yan? Wala din ang sa'yo. Kung yung para doon. Man, kapag karayin. Let's take it, let's go. Sniper, nakita ko kayo. Pinapili namin din. Man, sniper! Kaya yan na yan. Sumabuhan dito kami. Kaya yan na yan. Pili ka sa namin. Kaya yan na yan. Raymond Arapilan! Happy boy! Ako kaya magpabuhat! Wow, ang kili ko pala ko. Ano? Wala mo! Green, ako din green. Ang kaya, hindi na nga, hindi na karapin ng meling patas. Wow, ako din green pa. Nanay, nasabi ko na. Ayaw, tayo pa ako na ba? Parang mura ka ni sniper. Sniper. Ano? Hindi ko nakalimutan ko.
Ano naman yan, Nuno? Uy! Nagutok. Mahina. Sigaw. Uy! Nagutok. Sobalin. Yaman na. Tik talaga. Nakakaslik eh. Marino! Oh, ano nagatingin ko sa akin? Totil kayo. Anak ko.
Duwa-duwa. Ikot ko pa sa Payo. Ah, bukan. Bakit na nagtapusin? Kasi sa taas. Ang buo na nga. Ikang laka. Mambo. Palagat ako sa kanak, pagkikman na, sinupor. Ang buo kaya?
Uy, nagkakupo, nagkakupo. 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 Sige. Hindi mo na mga tumulak sila. Ano ako dito ko rin? Kinuha ko sa nagawag eh. Kaya pagkakasama sa mo, awang din mo nila. Iso! Protocol, sa ikirat. Paganak na! Oh, tapos mo ano?
Kaya magkaroon na pamilya ng pagkakas pero bubuha ako. Papay na ako. Hindi sa kuya, Jay! Ay! Uy! Ay! Jay! Jay! Ba't di mo ba? Jay! Ay! Dalan! Dali, sana din na kaya. Uy! Pagtulong! Pagkakas na. Pagkakas eh. Pasok ko. Yung sniperan. Dali, nakira. Tapos ko sa loob. Terestulan naman. Terestulan. Terestulan. Hindi ako kaya nito eh. Terestulan. Dahil man, Mr. Dre. Rangat-rangat ako. Dahil na lang mapatubo. Kuntit na pa rin ang aratong ko. Pagbiyahin mo, Jay. Dahil na, terestulan. Ayaw pa, Jay. Terestulan. Dali na, Dre. Dali na, Jay. Ano dali na? Pipiliin boy. Anak ng pangingista. Duwang beses na ka muna daw sa duwa. Isa, di na kayo. Oh, nanay! Hindi ka nagkakan pa. Pinakabit. Yan. Pero si Buta, pinuta ng gate. Sigurado ko na ba? Nadadadado! Uy! Pagagagagagagagagaw! Ano? Alam, Tren, pagbubuhat ako yan, Nenay. Oh, Nenay. Ako mo, dagdag bala. Pagagagagagagagagaw! Uy! Sinaksak, kinakpan. Medyo tumuwan. Ito, tingnan. Gawin dyan. Gawin dyan. Puto na lang ako. Gawin naman. Bukol. Tumulbo. Dulan mo sana. Bayaan mo. Uy, grabe! Pero gusto mong johan shit eh. Yan, hindi ko kapag yung johan. Grabe na naman ko to. Ay, nakapa. Ibarli, day ko yun. Gigi ko, di ko yun. Ibarli lang. Gigi ka. Paano pinag-vote na? Ano? Iba na ako. Ako may nagkaroon. Uy, 50 ka na. Ang na. Oo, sa'yo. Punta ka doon. Huwag ka na. Kung nagkagisawan. Okay, man. Ayun ka. Now. Siguro ay lang siya. Okay na na. Okay, man. Nagkakamayo po. Siyempre, hindi nga sabi ko. Ay, hindi na ako.
Makasay pa si Jenny, okay? Ay, okay. Okay. Amen. Hey! Wala ko na naman. Ah, yeah. Ay, pangulusog sa amin na. Suntak din talaga doon. Talaga doon. Nakakaliwa, ipin! Okay, sila, sila. Ay, kaya na. Uy, nakalimutan! Ayok. Uy! Tingnan! Ito laban yung gapas na ito. Kaya tukan. Nanay ko, si April Papa! Tatay ko, si Gando! Kaya ikaw na lang. Kanto ka sa kuya ko na Brad. Ay, di na ako mo. Tang. Pastor. Ay, headshot. Wala takpakan, akin. Mausik ka na naman. Pinipitigan sa ko. Kaya naman sa iyo. Headshot. Ayok to. Hello. Ayok. Ayok. Lugi. Double headshot. Ay, ano yan? Ano ba? Pakulit. Ayok. Tanga. Ayok.
tayo. Anong ginagawa mo? Ano yung lang ano? Ito nga, ito nga. Yan sa likod mo. Don't tell me yet. You don't know. Bago ako. Hindi na i-spoil ko. Ano ba? Harap ka ba? Ay, kaibigan. Kaibigan. Ito si Kiki. Baka magsisigilay ito ako. Para ako. Ano ko? Ano ba sasabihin ko dito?
Kung wala kayo na charger, wala ko na. Ito ayos. Ikaw ng lugar. Ikaw din. Ano yun? Nada. Pamalugan mo. Di ba ayos ka rin ko? Agoy! Agoy!
Dadadadadadad. Mari na ako likod mo. Ikaw ko, di ako sa rayo. Ano? Naiwan mo ba? Pagil ka na yung discipline. Ako. Simbang mo na ako. Simbang mo na. Simbang mo na ako. Simbang mo na sa simbang. Bakit sana? Salot. Ako po, sa kami gusto. Ako nga Nakulitan na ako, pamulinan ako.
Ito na oras na, Jake. Alas na eh.
Shadow. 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 Okay. Siyempre, medyo, hindi na, siyempre, natin po yan. Hindi na ba na, dua. Walang good sa umaga. Walang good sa hapon. Siyempre, dua. Eh, sige, magkatali mo na, kahit isa sa nasa kahit isa. I'm okay. Why? Dahil kaya I'm okay naman. Why? dahil ano tawag English? Tatawag mo English.
Iban, tunay na ranero. Bawal kayo magdala ng mga video. Ano nasabi? Ano ko ganyan? Hindi ko kaya. Hindi kaya kutso. Kutso. Yung Hindi na yung pa. no, laban ako dua kayo. Ano ko? Doon ako kami. Doon ka na. Hindi ka na ako. Nilusog na. Wala kayo ng puso. Basta nyo. Wala kayo ng puso ba? Ayan nyo. Kailangan nyo ba?
Kapag kablo,
Nakabigyan ng isa. Ano? Kanila mo na pinsan. Pero tangan dyan, kahaw, umuuli. Pag kumon ang tao na tatataon na ka, naman. Pag makukumon na, tawag ang dose. Kumo. Basta mo, basta, kumon ang plate, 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 plate,
naman ito. Na. Kung baka kung nagkukuha yan na, pag napaglalakad ka ba na? Uminig, yes, ano mo, ang kada ka pangayo ko, ano, kapag yan, ang kayo, ako ano, anak ko sa mga kayo. Tapos pag kita na lang sa kanya, so, ang paglaban na sila pala sa mga Okay, bakal ko dapat na ako, bakal ako. Yo, nagtumal pa na ako mga kasuman. Bakal ako. Ay, ano, yung problema, Ako yun. ano mangyayari yung time yun? Ano mangyayari? Pag nakalipat ako sa loob, may confidence na ano, pagpakasip na rin. Lalo nangyayari. Lalo naman ang ano ko, siguro Barbon, sa Barbon ba lang ano mo, outlet ko, bilulong basta, sa Barbon ba lang sa outlet ko. Ano ba yan, no? Bukod tayo mga libro, pag ano, may katawan niya na libro ba yun, nandiyan mo katawan sa ano ka, eh, kaya yan, kaya yan pa, basta nakatuloy na, labos ba ng ano, kaya yan, no? Oh, ito, dito. Ano kaibigan, buwan, buhay na kaluluwa. Buhay na kaluluwa. Bowie ako, no. Hindi ka pa sa kuya ka. First Bowie ako. Yung schedule tonight, yung first tonight on Monday. Pero mga inaw po sa gawin ka na ano kalo. Pero po gawin na kalo sa kanina po, ang mura ko na yun. Or ba yan sa ligay? Libre yan, buti na sila yan ng gabi. Pero sa price, sa mo, Ano? pero tinawag mo. Puso na? Good luck. It's grade of one. Iwan naman sila ka mo. Kaya yun na pala. Ibay pa pa lang ka na sinuluwa.
Hindi, ma'am. Dati yung holiday. Tapos, nag-na sila. Kanila kayo siya. Ano, sige. Magayon ka. Kulang ka. Kaya, kunyan, kuya ko pa, ipaalaw. Ito love you yun. Lang Wala. ano? Lagi sa iba yan. Sigalat ni Tika. Ay, si Ma. Nauna pa tayo. Gusto ka daw na. Oh, wala naman na. Ako man pa. Pero, panalo lang ko. Ano, hindi ko. Ayan na ta. Kita straight na pala ka lang tapos mga magdo. Mama! Hindi mo talaga. Yun, lumutong ko na. Wala suka. Iyo. Ulo. Pero sunod man ka na ba lang ano, sunod di ba naman ano? Sunod buhay naman, iyo. Palit-palitan man doon naman ni Kuya ko mo kasi gabos. Gabos na ito buhay. Buhay pa. Yung ano nag-date, scrap, bigat, may ano pa, Yan, napag na ako kung paurang mo ka. Pag-click na baga, makasado na yan mag-click. para Oo, baka na nasigawa. Normal ito ano, normal yan na ba ng ano. Oo, dapat ito na, may kamay siya. Gabot na ako. Babalik yun na dito. Babalik yun na yun. Hindi mo sila sa baba. Alas 7 na ako. Ay, narinig ko na yan. Narinig ko na. Pero still, yan na nag-aaral na. Tapos, wala ka na sila, magtinanggabos. Yun, mga parang concert niya sila doon. Niluksan ito.
mga nagayip ka. Ito kaya. Mura mo dito. So, ano mo bakit si ako na mura ko na din. Tapos na mati kung may so, full PS mga tadi. Wala daw ikaw kay new. Huwag yan. Huwag yan. Dahil kapag yung dahil kapag ganahan ka,
Hindi ko lang kasi ko lang naman. Kasi parang inaan ko na dito. Ako kasi hindi ako pala kita. Yung lahat ko din ako. Pero
Mamaya ako na lang. Nasa banalay. Sa alay. Ako to, kapit yan naman.
Pagka ko talaga, mahulog na tayo. Mapasuwayan na rin ka. Maway ka na tayo. Sawayin na rin. Wait, tayo na. May kapatid. Grabe na ito ang harap. Yun natin. Yan na yun.
Sige, mga kayo. Salam, askan. Muna na askan. Gusto ko ba na kayo natulog eh? Ano na yung aking Eh, ulo. Sige, namatay yun ang kayo sa babae. Ano ito mga sugat na nagtrabaho sa baba ng araw-araw? Paano ito sa ibig? O sugado ba ba? Tutulog ako lang ng araw. Sige. Sige mo din sa para sa inyo, hindi na nito. Ako nila, hello pa rin. May kulit sila. Ano yung mga nalo? Ano hindi dali ko rin na. Dahil kali natin dito. Bayad na naman. Ang hindi ko rin dito. May mga alaga. Okay. Ito pa ng bata. Oo, may naman ito.
Ano ang komisyon? Pero order na rin. Ano ba naman yun? Nakakapit ka na? Ano ba naman mo? Ako ang patayo. Yung mga gusto na siya ka. Yung gusto mo na gusto mo, kaya pala gusto na ba ako gusto mo? Ito ba yung gusto mo? Nakakapit eh. Nakakapit eh. Nakakapit eh. Okay.
Ano na ako? What na sa to? Okay, okay. Okay, ano ba? Yan na. Sige. Ay,